Hello guys! Nandito po tayo sa SM City, Pampanga. Papunta tayo sa Vikings po. Ayan, kasama po natin ang mga Sangguniang Bayan member ng Florida Blanca, Pampanga. Ayan po guys, oh. Dito po tayo sa Kapampangan section. Ayan, may buro, may mga lutong Kapampangan dyan. At syempre may palabok guys, oh. Make your own palabok dyan. At yung mga ulam, andyan na po. Ayan guys, tignan natin. Ayan po ang kusina nila. Ayan yung iba't ibang sangkap ng shabu-shabu. Ayan guys, so yung mga inihaw nila. May mga tuna, salmon dyan. Ayan oh. Ano yan guys? Ayan yung bitukang manok, tsaka mga barbecue. Ayun, may chicken doon at mga tempura. Ayan guys, tempura, ang sarap niyan. At pupunta tayo sa mga bread section. Ayan, yung mga tinapay nila, napakasarap guys. At syempre may mga kakanin dyan guys, oh. Tignan natin guys yan. May mga puto, may mga iba't ibang kakanin dyan. Ayan, umikot tayo guys. At may mga cake sila dyan guys, oh. Ayan oh. Ayun, yung mga brownies na maliliit. At syempre cake. May tower sila dyan guys, oh. Parang nasa Paris ka. Italian naman. Yung mga Italian food guys. May mga spaghetti at iba pa dyan. At syempre yung mga pizza nila guys. Napakasarap yung mga pizza nila guys dyan sa Vikings. At syempre di mawawala yung beef, yung paborito natin baka niluto doon. At syempre yung mga sashimi guys. Salmon sashimi. Yan ang paborito ko guys. Yan yung titikman natin mamaya. Ayan yung baka. And then yung sashimi, salmon and tuna. Ayan guys, oh, sarap niyan. Ayan, tikiman time tayo dyan guys. Tikiman time. Napakasarap. Isa pa. Yes, bye guys.